Aanihin na natin yung palayan ni Papa. Yan, hinog na kasi. Sobrang hinog na. So aanihin na natin. Yan po. Doon o, sa baba. Kataba ay Papa na ano ang palaya. Dito sa gitna ng palayan. Tignan natin kung may bunga. Ano? Taba may bunga. Yan o. Pero alanganin pa. Malalaki pala yung bunga niya oh. Yan. Pero alanganin pa siya guys. Yan. Batang bata pa to. Oh. Ayos mataba siya rito sa compost ng dayami. Nabubulok na dayami, paborito niya. Yan. Ayos rin itong si Papsi sa gitna ng palayan nagtanim ng ampalaya. So tara, gagapasin na natin yung palay ni Papa kasi hinog na. So makakasama natin si Romnek, si Janjan, yung bayaw ko, taga Kamaligan to, si Papa. So nauna pala sila kanina dito. So late na tayo. So tara. Gabo-gabo, ang sarap. Hinarap sa kali. Kami lang yung nagapas kasi yung manugapas kasi ni Papa medyo busy sila. So medyo sobrang hinog na natatanggal na sa dayami. So
kami na lang yung nagapas. So okay po, tapos na. Ito na lang yung natira, konti na lang. So okay na. Po, susundin natin ng tali kasi masama yung panahon. Yan oh, madilim. So susundin natin ng tali para hindi mabutan ng ulan. Yan, tinulungan na tayo ni Mama kasi paparating na yung ulan. Oh, kaway sa kamera. Artista ka na. Yan. Mga kapatid ko po lahat yan.
Umulan. Nabutan pa ng ulan. So guys, may nakita pala tayo na sisiw ng ano, tikling. Tikling dito sa amin to guys. Ibon to. Yung malalaking ibon. Yan. Basang-basa siya sa tubig oh. Yan. Diyan siya galing sa tubig oh. Iniiwan siguro ng nanay niya. Yan. Kawawa naman oh, mabait. So papakawalan natin. So dito natin siya guys papakawalan. Yan, baka nandyan yung nanay niya. Baka nagtatago. Dito siya natin papakawalan. Yan. Dito natin siya papakawalan guys. Dito ho ah. Diyan ka. Ay, atat na makita si nanay niya oh. Oh, kawawa. Aray. Papakawalan naman kita ah. So, yan ka. Iyak ka dyan para makita ka ng nanay mo. Yan. Hindi masakit. Hindi naman yan guys, masakit. Bibi pa naman yan. Yan. Ayaw niya akong pakawalan ah. Uy. Iyak ka na para makita ka ng nanay mo. Yan. Ayun. Tumakbo. Bilis ah. Yun ah. So, iyak ka para makita ka ng nanay mo. So yan yung makinarya dito sa amin guys. Yan. Malayo pa ang pinanggalingan dyan. Doon sa pinakababa. Yan yung may-ari oh. Si Tito Iril. So maraming salamat sa kanya at pinuntahan niya itong amin. Kasi ito na yung pinakatok-tok yung amin. Yan. Bagong-bago pa oh. So maraming salamat kay Tito Iril. Yan oh. Kung wala yan eh mamanuhin natin yan. Gigiukin namin yan dito. Katulad doon yung ginawa namin doon sa kabila. Konti-konti lang kasi mahina yung makina natin. O diba walang usok yung tambutso? So medyo nakakapagod yun. So maraming salamat at pinuntahan niya tong amin. Yan siya, yan yung may-ari. So Col, maraming salamat.
Yan po, malinis na oh. Yan. Malinis na yan. Yan na yung mga walang laman oh. So, ayos. Yan po, pinapasok sa ano, sukatan. Mga 3 ganyan para maging isang sako. Yan. Yan, 3 ganyan para mabilang ng isang sako yan. Yan. So, yan oh. Yan. So, yan yung proseso dito sa amin guys. Bubuhatin na yan papunta doon kanila papa. Doon sa tuktok ng bundok. Yan oh. Yan. Yan. Yan o. Hindi pa to guys, nakangalahati. Hindi pa tayo guys, nangangalahati guys. Medyo malayo pa. Yan. Yun ang iba oh. Siyempre ako yung pinakauli eh. Yan, kapatid ko yan. Patang ka? Nakapagod pa paakyat kasi paakyat to. Yan. Kami kita kami kaya may right? Kita masih berbagyo. Aray mo ba yun? Ito yung mga gawin ka tumbay. Grabe ka. Dapat yun. Timbangan lubog higit. Sa wakas nakarating rin. Yan. Makin mo yan guys, doon ang galing yun no, sa dilaw na yan no. Layo. Fresh yung hangin dito guys. Nakakatuyo ng lalamunan. Kakapagod. Dito lang namin ilagay kasi dyan lang yan ibibilad din yan sa ano, sa araw. Kailangan matuyo yan kasi naabutan ng ulan. Yan lang naman yung bahay niya, lapit lang na dito. Yan, malapit lang yung pinaglagyan namin. So medyo nakakapagod. So habang nagpapahinga tayo, magsi-shoutout muna tayo. Bigay shoutout. Shoutout kay Janvic Martinez, kay Junal De La Cruz, saka kay Gary Flores, kay Maribert, especially kay Lucel Waray Vlogs,
Ito yung channel niya guys, oh. Ting! So okay po. So hanggang dito lang muna guys. Huwag kalimutan mag-like and subscribe and hit the bell button para updated ka sa aming i-upload na video. So maraming salamat sa inyo guys.